at Bangka. Para po sa mga Dagupeño na apektado sa Bagyo, Ipinamahagi. Para sa detalye, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM. Report! Paabot ng tulong ang Department of Agriculture at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o DAP4 sa 171 magsasaka at 40 mangingisdang naapektuhan ng nagdaang kalamidad sa lungsod ng Dagupan. Kabilang sa mga benepisyaryo ang kapitan ng mga bangka mula sa barangay Pugaro at mga magsasaka mula sa mga barangay ng Salisay, Mangin, Tebeng, Maluwad at Barangay Bolosan. Tinanggap ng mga ito ang binhing palay at relief tax maging ang commercial boat. Layunin nitong suportahan ang muling pagbawa ng sektor ng agrikultura at pangingisda sa Dagupan matapos ang pinsalang dulot ng bagyo. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.